Isimbio, Robin Iclio is my God. Ngayon, January 28, 2021. I-increase ko na naman ng isa. Gawin ko ng 81% ang kalamidad sa buong sanlibutan. At saka tong binta ko, yung infinito ko, magkinilki ko, hindi ko na ito ibinta. Isarili ko na to. Swerte yung naka-data, pero yung hindi, wala na. Ayaw ko na magbinta rin na panangga. Ayaw ko na rin magbinta na mga infinito ko. Kasi yun naman ang gusto niya eh. Kasi kung gusto kayo talaga nung una pa, bumili na kayo, pero hindi. Kaya yung buhay nyo, sikapin nyo na talaga na, kan ba? Kasi mula ngayon, ayaw ko na rin magarantor. Yun nakuha sa akin, yung nakabayad na anytime makuha nyo dito sa bahay ko. Ulitin ko, mula ngayon, hindi na ako magbinta ng kinilkik at saka infinito ko. So, tingnan natin. Tapos yung suporta ko, alisin ko na rin. Kanya-kanya na tayong lahat. Kasi ganoon din naman. Para magkaalaman talaga kung sino talagang totoong Panginoon. Saka hindi na rin nyo ako makontak. Ulitin ko, anytime yung nakabayad na, kunin nyo lang dito sa bahay ko. So, ang kalamidad ngayon is 81% na. 19 nila ang kulang para mag 100%. Para magkalaman ba? Hamunan kasi ito eh. Napakabait akong tao. Pero gusto nyo naman talaga, sige, pagbigyan ko kayo. Yung Dipolog, hintayin nyo yan. Baging tulad yan, doon sa Batangas. Biyak-biyak na lupa. Dipolog, Davao, Jinsan, Cebu, Surigao. Halos buong Pilipinas, buong mundo. Magbiyak-biyak ang lupa dyan. Tingnan natin. Paglawin ko na naman itong dalawang mabait kong ma-giant. Kaya sabi ko nga sa inyo dati, tao ang lumikha sa kalamidad. Tao din ang lumikha na mawasak ang buong sanlibutan. Sa bagay, kagustuhan nyo naman talaga. So, condolence na lang sa inyo lahat. Ulitin ko mula ngayon, yung infinito ko, yung kinilki ko, hindi ko na ibinta. Isarili ko na to.